Ayun, dumating na po yung in-order nating carburetor online. Stock carb lang po siya ng GY6. Ayan. Buksan na po. Well, stop solid yung packaging. At malaglag siya, hindi siya masisira. Okay ka, Go Express. GY6 talaga siya. Lang siya. Kompleto. Okay. Ito yung pinag ko. GY6 Euro brand. Euro pa rin 125. Halos 1 week na yung stock. 1 week na siya yung stock. Halos zero yung order natin. Okay, ngayon kakalasin muna natin yung mga flarings para mas madali natin siyang makabit. Kabit niyan, may mga ayusin muna tayo. Ayan, tulad ito yung labasan pag sumusobra yung sulod na wala siyang pasunod na ganito, so ikakabit natin yung nasa stock natin. Yung lock pala muna, importante yung lock niya. Alisin na rin natin ito. Sa case kasi ng motor ko, dapat unang kinakabit sa akin yung itong tube, ang air cleaner. So plug and play na lang tayo. Kakabit na natin siya. Wala natin kakabit yung itong gas. Okay. Check rin po muna natin kung may fit lahat ng screw. Baka mamaya maluwag to, magkaroon ng leak. Okay naman siya, solid. Unang kakabit natin ito. Ito yung source ng gas. Ito naman. Okay. Fit siya. Yan ang maganda dyan. Sigurado walang leak.
maganda yan sinasagad natin. Mahaba naman yung hose natin. Ayan. Sa kanya ito lang. Para sigurado walang leak o walang magiging tubo. Sumunod yung kakabit dyan. Throttle cable, kabit po natin yan. Dapat dyan ulit na ari, nasa taas siya. Para hindi naiipit, para hindi magkaroon ng pagkakataon na mag-wall yung motor ninyo. Ipitan lang po natin siya mga ka-ride. Okay. Saka na siya. Dapat may fit siya para hindi siya ginagagalaw. Lulsat na natin siya ngayon. Maganda kasi ito sa case kasi ng motor ko. Itong automatic choke ay pinapailalim ko para iwas sabit. Hindi na natin siyang ikakabit. Okay. Sakto lang yung roll. Pinipili natin siya. Bago kasi. Yan. Tapos ito na rin natin. Dapat may siya. Kailangan walang singaw. Kasi mahirapan tayo magtono pag may singaw dyan. Let's go.
papalitin natin siya. Dyan. Dapat wala talagang silaw kahit saan. Dito rin. Ito na siya makapunta. Ganyan ngayon ang nangyayari. Pwede na natin bawasan na masyadong mahaba. Pero subukan muna natin siya. Testing na lang natin. Medyo hindi kasi natin kita kaya sinunod. Start dito natin siya. Ang susa. Natin yung one click. Okay, ngayon para mas madali nyong makita yung tamang pagtotono, gagamitin ko na lang yung luma kong carburetor. Ito yung tinutono, guys. Ang una natin gagawin dyan, hihigpitan muna natin. Ang paghigpit na yan, pa-clockwise o pa-kanan ang ikot. Pa-kanan. Iikot niya hanggang sa sumagad. Ayan. Yung condition nito, nakaikot na pala siya sa sagad. Ayan, ikot na. Ayun, yung normal na tono sa lahat ng klase ng carburetor is isa't kalahati na ikot. Pa-counterclockwise naman yun. Luluwagan natin siya pakaliwa. Okay. Ayan. Kailangan natin. Kalahati. Isa. Isa't kalahati. Ayun, yun yung normal na pagtotono. Ngayon, susubukan nyo na lang kung okay na siya. Yung takbo niya o arangkada. Okay.